Hello mga ka-J-lovers ko dyan. So nagbabalik si Giovanni B. So problem nito, itong LG CRT TV ay no sound. So ayan, nasa 60, 70, 71 volume na tayo. No sound pa rin siya. So walang sound yung Madagascar natin. So may narinig kayong parang ingay. Singaw lang yan ng playback. So madali lang yan repairin yung singaw. Ang focus natin dito itong sound. No sound siya. So yan ang re-repair natin. Titingnan natin mamaya kung saan siya nagka-problema. So let's get started. Hello mga ka-J-lovers. Kung bago kayo sa aking channel, so gusto nyong mapanood yung previous video ko, hindi nyo pa nakikita, search nyo lang yung Giovanni B, click nyo yung J-Love icon, tapos yan, makikita niyo ng video. Kung gusto nyo pang makita yung complete videos ko, so click nyo lang yung videos. Yan, click nyo lang yung videos, tapos makikita mo na yung lahat-lahat ng in-upload kong mga videos. Siyempre, uunahin natin ititest mga ka-J-lovers dyan, yung speaker. So, dalawang speaker ginagamit nito. So, yan una nating i-test. Kasi siya ang output sound natin. Once nasira yan, wala talaga siyang sound. So, kailangan natin i-test. So, set ko lang to sa ohms. So, lagyan natin ng light. Sugutin ko tong isang connection para hindi natin ma-detect yung ibang component niya o ibang parts. So, total speaker lang. So, yan. Meron tayong 7.6 ohms o 8 ohms resistance ng speaker. So, good. Dito naman sa kabila, so meron din tayong 7.6 ohms o 8 ohms speaker. So good yung speaker natin. So but wala siyang sound. So next step natin ay i-check natin doon sa IC, sa audio IC nya. So doon tayo magpo-focus sa audio section. Huwag tayong gagalaw muna sa iba. Dito muna tayo sa audio section. Kasi dyan yung problema natin. Wala siyang sound output mga ka-J-lovers. So hugutin ko lang. Medyo mahirap lang hugutin. Pasensya na kayo. One handed lang tayo. Hawak ko yung camera ng isang kamay ko. Tapos yung isa naman ang pan-test natin. So hindi tayo naka-holder ngayon ng camera. Kaya medyo magalaw yung camera natin. So pagpasensyahan nyo na mga ka-J-lovers. So tanggalin na muna natin itong mga connection niya para mabaliktad natin yung ito sa speaker niya. So ito yung ginagamit niyang audio IC mga ka-J-lovers, TDA 7297. So yan yung ginagamit niyang audio IC, TDA 7297. So meron siyang para sa mute, yung transistor. So hindi naman siguro to naka-mute. So yan, tinanggalan natin yung mga connection. So baliktarin ko lang to. So mamaya ikakabit lang natin yung connection habang nakabaliktad to. So una natin gagawin ay walang iba kundi mag-resolder sa audio IC. May posibilidad kasi itong audio IC yung problema natin. So pwedeng nag-angat siya o ano pa man o nag-cold solder. So
tingnan muna natin siyang i-resolder. So, pag hindi siya gumana, proceed tayo sa ibang procedure. Hanap tayo kung bakit hindi siya gumana. Pero bago ang lahat, kailangan muna natin itong i-resolder, mga ka-G-lovers. So, yan, meron siyang left input, right input. Yan, meron din mute, meron siyang mute, BCC, ground. Yan. So, ito yung connection na papuntang speaker niya. So, resolder lang natin to, mga ka-J-lovers. So, pinatong ko lang yung camera natin dito sa may upuan. Kaya medyo malayo. Pasensya na kung medyo malabo-labo. Pero magre-resolder lang muna ako. So bago ang lahat, habang nagre-resolder tayo, kung bago kayo sa akin channel, please subscribe and pahit ng notification bell. Para updated naman kayo kung may bago tayong nilabas na troubleshooting, repairing, tapos DIY. Basta tungkol sa electronics o sa technology natin na nilabas, para updated kayo. So please subscribe, mga ka-J-lovers. So yan, nire-resolder ko na siya. Pagkatapos natin resolderin to, iti-test natin. Pagka-test natin, kung wala pa siyang sound, hanap ulit tayo ng ibang parts kung bakit wala siyang sound. So, pero pag may sound na to, swerte natin, mga ka-J-lovers. So yan, medyo tapos na tayo magsolda. Yan naman kasi ang basic natin ginagawa ng mga technician, di ba? Nire-resolda muna natin, nag-hope tayo na sana may nakaangat lang o nag-cold solder lang. Pero pag wala talaga, magto-troubleshoot tayo, mga ka-J-lovers. So ito na, na-resolder na natin. So wala naman nagdikit-dikit. Wala naman siya nagdikit-dikit. So nandito tayo sa sound, sa audio section nagre-repair. So ayan na, tinesting na natin. No sound pa rin siya, mga ka-J-lovers. So naka-volume naman. So magre-recheck ulit tayo, mga ka-J-lovers. So, ito naman ang try natin i-resolder. Itong tone control niya, IZ. Itong TDA 7442. So, nandyan yung input ng TV, saka audio video. So, resolder lang natin to. Baka dyan rin yung problema niyan. So, habang nire-resolder natin to, magpo-promote ulit ako ng aking video. Kung bago kayo sa aking channel, please subscribe and pahit ng notification, mga ka-J-lovers, para updated kayo kung may bago akong in-upload na mga video. So ayan na nga, magre-resolder tayo. So, yan, i-resolder lang muna natin, mga ka-J-lovers. Ayusin lang natin pagka-resolder.
So, okay naman yung pagka-solder natin, mga ka-J-Lovers. Wala naman siya nagdikit. So, test ulit tayo. Testingin natin ulit. So, ayun nga, mga ka-J-Lovers. Wala pa rin. Wala pa rin sound. So, next step natin, mga ka-J-Lover, mag-voltage check tayo. Baka wala tong supply IC na to. So, dito tayo mag-check sa pin number 3, BCC. So, set ko lang yung multitester natin. So, ayan. Pinpoint na natin to sa BCC. So, meron siyang 1.0 drop down talaga, mga ka-J-Lovers. So, at least dapat meron tong 12 to 22, 23, ganyan, volts. Yung audio IC natin. So, wala siyang supply. So, yurin natin, mga ka-J-Lovers. Papunta siya dito. Tapos, dumaan siya ng line. Tapos, dumaan siya ng line. Papunta naman siya dito. 1 volts pa rin. Ibig sabihin, good yung line natin. So, yurin ulit natin. Papunta siya dyan. Dumaan na naman siya ng line. 1 ulit. 1 volts ulit. So, suyurin ulit natin. Papunta siya dito. Yan. Papunta siya dyan. Pataas, pataas, pataas. Yan. Dinaanan niya. Pataas. So, dyan. Papunta na naman dito siya sa line. Meron pa rin siyang 1 volts, mga ka-J-Lovers. So, nakapagtataka to. So, kalagpas niya na naman ng line. So, yurin ulit natin. Papunta na siya dyan. 1 volts pa rin. Pasensya na kung medyo magalaw yung camera natin. Papunta siya dito. Tapos, hanggang dito sa diode. So, ay, pasensya na kayo ha. Medyo magalaw lang yung camera. Yan, yung dinaanan niya. Papunta siya dito. Sa diode. 1 volts pa rin siya, mga ka-J-Lovers. So, ba't kaya? So, ititest natin ton diode. Baka sira ton diode, mga ka-J-Lovers. So, ito yung ginagamit niyang diode. Yan, hanggang siyang 33 volts. D4L20, hanggang pala siyang 20 volts. D4L20B. So, yan yung diode na ginagamit. So, dapat may expect tayo dyan na 12 to 20 volts tayo. So, yan. Nilagay ko na sa kabila. Nung tinis ko yung diode, good naman siya, hindi siya shorted. So, nakakapagtaka to, mga ka-J-Lovers, but wala pa rin siyang supply. So, okay naman yung diode. So, ang pinakahuli natin ititest ay itong chopper transformer. Kasi yun ang nagsusupply sa diode. Set na lang natin to sa buzzer para marinig natin yung pagkabas niya. So, i-ground ko to para matis natin yung coil. So, wait lang, i-ground ko lang siya. Tapos, i-test natin yung coil ng secondary ng chopper transformer natin, mga ka-J-Lovers. So, dito tayo muna sa una. Okay siya. May connection siya. Pangalawa, meron din siya. Yung ground niya, pangalawa, yung una sa B+. Yung pangalawa sa ground. Yung pangatlo natin, 12 volts. Good rin siya, mga ka-J-Lovers. Pangatlo, ground. Good rin siya, may connection siya. Pang-apat, BCC. Ito na yung papunta dito sa diode, papuntang audio IC natin. Wala siya, mga ka-J-Lover. Huli ka, nahuli natin. Tapos itong ground, wala rin yung ground.
So, ibig sabihin, putol yung ground natin, mga ka-G-Lovers. Wala yung ground natin, kaya walang supply. Hindi nag-connect yung ground ng papuntang audio IC at papuntang main ground. So, ito lang yung magkasamang dalawa. Meron siyang contact. So, yan. Nakikita nyo, meron siyang contact. So, ibig sabihin, yung coil ng audio IC natin, yung ground niya, hindi pumasok dito sa ground ng pinaka-common natin, no? Wala siya. So, dahil wala siyang ground, dito na yung gagamitin natin yung pinagbabawal na technique, mga ka-G-Lovers. So, alam kong ito yung mga gusto nyo, yung mga pinagbabawal na technique natin. So, ito yung gagamitin natin para sa pinagbabawal na technique, yung bar restore. Pwede rin gumawa tayo ng coil para pang grounding natin. Pero ako, ang gagamitin ko itong bar restore. So, ayusin ko lang. Tinitis ko lang. Pasensya na, 100 lang tayo. Gamit ko yung isang chemical ng pang camera. So, meron siyang 13 ohms. So, pwede na to. O pwede rin kayong gumawa ng coil. Iikot-ikot nyo lang ng konti. Tapos, ilalagay natin dito sa ground ng audio. Papuntong audio section natin o papuntang audio IC natin. Dito sa main ground natin. Yan, ganyan. Dito sa pinaka-common ground natin kasi putol siya. So, skip ko lang. I-resolder ko lang, mga ka-G-Lovers. So, yan ang resolder natin, mga ka-G-Lovers. Yan. So, ibig sabihin, meron na tayong ground sa audio IC natin. Magkakaroon na ng supply yan doon. So, test na natin. On. So, ayan na. Meron na siyang sound, mga ka-G-Lovers. So, kaya nawalan siya ng ground kasi yung audio IC natin walang ground, hindi siya naka-common ground, kaya wala siyang supply na sa BCC niya. Nung nilagyan na natin ng ground, meron ng ground yung audio IC natin, kaya nagkaroon na ng supply yung BCC niya. Nagets nyo? Kasi yung naputol yung ground niya papunta dun sa pinaka-common niya. So, meron na siyang audio. So, napagamit tayo ng pinagbabawal na technique, mga ka-G-Lovers. So, okay na siya. Meron na siyang sound. So, sana may nakuha kayong idea. So, huwag nyo naman kalimutan. Please subscribe and pahit ng notification bell. At pa-share ng video at pahit ng like button kung nagustuhan nyo, mga ka-G-Lovers. Thank you very much.